Pakiusap huwag kang umarang sa pinto, kailangan ko lang talagang gawin to. Pakiusap tumayo ka dahil di mo naman kasalanan kung ba't tayo ganito. Lito lang talaga, masaya naman ako kapag kasama ka. Pero bakit minsan di ako makahinga? Nasanay na siguro ako mag-isa. Di ko pa lang talaga kaya na maging kung sinong gusto mo. Di ko pa magawang gawin ang mga gusto mo, kaya gusto ko muna to na ito. Pero huwag mo sanang isipin na ayaw kitang kapiling. Kailangan ko lang munang magpahinga at huminga. Huwag mo sanang sisihin ang iyong sarili. Akala ko kasi ako'y handa na, kaya kung sana pwede bang ako na muna. Palihog buhi ko sa pagkahikot niining pisi. O ako ang imong gipili pero sa imong gugma dili. Dili na ako ang rason sa imong mga tisngi. Dili na gani ka masuko kung sa isig kilid magsigi ko og lingi. Akong dughan karon nagkadugay nagkahuot. Ganahan ang mubuhi ni ining mga kamot. Kay aron ang kasakit dili na mas musamot. Ako na lang ang musabot kisa ako dili naman ka mahimuot. Gihatag naman nako ang tanan pero para nimo na apay kuwang. Sa pagsubang ni ining buwan maupod ang pagsahop ni ining adlaw sa mga gugmaan. Dili na kayang mapahugyaw ang mga gabi nga mabugnaw. Mabati na nako ang kalaay kaysa ako dili na ka malipay. Dili lang ni nato padugayon pa. Ako man ang nagkuwang maong karon ingon ana na ka. Dili pasabot nining akong pagbuhi na wag tang na akong gugma. Kining desisyon na akong gipili para mas malipay ka. Daghan pa man ang mas labaw pas ako pero para sa ako wala na mas ikalabaw pa sa imuha. Huwag mo sa